Hello mga Yiniens! Good morning! This is CBTV. Please don't forget to share my YouTube channel. Click the shell button para sa video na upload ko. Ang pala mga Yiniens, vlog natin ngayon yung design ng Mustang. Itong sidecar nila, yung Barako 2175, yung sidecar nila Janber. Yung isa sa mga subscriber natin si Janber. Mga Yiniens, para samahan niyo ako. Ito yung design mga Yiniens, yung Mustang design. Ito yung yung sidecar nila nila Janber, isa sa mga subscriber natin si Janber. Yan yung Kawasaki Barako 2. Ayan mga Yiniens. Maigay siya. Ayan mga Yiniens, yung Janber. Ito mga Yiniens yung design ng Mustang. Nakagamit siya sa Kawasaki Barako 2. Ayan mga Yiniens, ito yung design ng Kawasaki Barako nyo, yung kulay red yung decals nya. Ayan yung mga Yiniens, bali mga Yiniens, ayan mga Yiniens yung loob nya. Ayan mga Yiniens, ayan mga Yiniens, ayan mga Yiniens yung sa loob nya, may pwedeng lagyan ng salamin dyan. Ayan. And lagayan ng mga Yiniens, lagayan ng gamit doon. Ayan so yung likod niya mga Yiniens. Ayan. Meron siya carrier. Maganda yung carrier mga Yiniens kasi siya, solid na stainless yung carrier dito sa likod. Solid ba yan, solid. Meron din yung design, antena na design. Ayan mga Yiniens, doon pa ito ginawa sa loob na LF Garcia Shop. Ayun lang, hindi ko alam kung saan yung LF Garcia Shop. Ayan mga Yiniens, pwedeng lagyan ng ilaw din dito. Ayan, design. Ayan mga Yiniens. Mga Yiniens, yung carrier din nito, solid din solid. Depende mga kung anong design ang lalagay nyo sa carrier. Ayan mga Yiniens, tapos may mga Yiniens, may salamin doon mga Yiniens, para makita nyo ang likod. May yan design. Para makita nyo ang likod mga yan, pag kayo, may salamin doon, makita nyo ang likod pag nag-drive kayo. Ito yan yung speedometer ng yung Kawasaki Barako. Meron siyang dito, meron siyang fuel dito kung yung langis niya empty na. Tapos may speedometer, tapos may neutral, tapos may flasher, tapos may para sa ilaw. Ayan may yan yung niya, stock pa to, stock. Yung busina, di siya nakadere kasi meron siyang dito, ilaw. Wala lang siyang dito may yan, starter, naka-kick siya, kickstarter siya. Janber. Janber. Ayun yung kaibigan mo si Janber, bali siya yung may-ari lang nito ng sidecar. So yun naman yan sa araw ito mga Yiniens. Salamat sa panood mga Yiniens. God bless everyone. More power and keep safe. And sana sa buting kalagayan. And bye bye!